Yan, paluto na siya. Gusto kasi nila kung ako sana Ayan, magandang hapon mga kaparing Jason. Siyempre, tapos na tayong mag-edit. Alam na kung anong gagawin ni paring Jason. Magluluto na naman tayo ng ulam, hapunan. Bali yung lulutuin ko ngayon ay ginataang manok na native. Bali yung manok kasi kanina umaga. Paalis na lang ako, papasok na ako dun sa Pabay Project kay Tricia. Ay nasagasaan yung manok. Nasagasaan. At ito, nasagasaan yung manok. Tapos lulutuin ko. Dami na talagang manok ko. Ngayon, ayaw ni amin na bawasan. Sabi ko, magkatay tayo. Kasi dami na talaga. Yung iba nga nawawala lang pag umaalis kami. Siyempre wala ako. Walang bantay. Nakakapagkatay kami kapag ganito na nasagasaan. Ayan, sangkap natin ito. Libas. Gata. Tapos gagataan ko. Alright. Simulan na natin. Yan na yung kinayod. Fish gata, isang baso lang. Kasi malit lang naman to na malit lang naman na chicken. Ilang chicken, natadtad ko na. Siyempre libas. Ewan ko kung ano tawag dyan sa inyo. Hindi, sa atin lang yan. Sa Visayas. Yan, sibuyas, bawang, luya. Tatanggal na muna ka dyan. Hindi, tanggalin mo. Tanggalin mo lang dyan. Fish gata. Yummy. Dapat kalabasa yung lulutuin ko ngayon. Naging chicken. Piling bukas. Sabay na. Buyat, bawang, luya, sabay na. Labasin natin yung aroma. Ang apoy. Maganda.
native chicken. Ilagay natin pinakang gulay niya. Yung libas. Yan ang magpapaasim sa kanya. Libas. Pwede sa linaga, pwede sa adobo sa gata. Pwede sa sinabawan. Okay. Yan, paluto na siya. Gusto kasi nila kung ako sana nito, gusto kong may yung nagmamantika. Kasi gusto namin nito yung may sabaw-sabaw. Okay na siya. Luto na. Kung may saging saba. Ayaw niya magtatuloy kapag gusto niya magluluto ako nito pag nasasagasaan. Puno na mga gato. Yan, kain. Lagyan mo sili. Si Baby ayaw kasi naawa sa chicken. Tinubotelo yung sa kanya. Iba naman sa bata na to. Mahilig kasi sa alaga. Sili. Lagyan ko ng sili marami. Yung akin. Tara na, May. Kain po. Chicken na nanigis. Kain.
chicken. Mas chili. Pwede na. Ay, sige. Chicken. Order the sandwich. Kain. Mhm. Mhm. Limang sili. Lamang po ako doon. Sino? Ako nga din, sabaw lang. Hmm? Awa din. Makunin mo sa wow. Red. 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 Yung palaboy-laboy lang naman sa dito. Sa bahay. Hindi yung alaga natin. Red. Red. Correct? Red. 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 Correct? Hmm. Red. Kain. Ulam mo. Ayan. Oh, tutok ka. Ayan po at tapos na kaming kumain. Ayun, busog. Dapat yung lulutuin ko ngayon ay yung gulay. Kaso inuna ko nang niluto yung ano yung yung manok. Gawa ng di na ako mag-stock doon sa rep kasi i-off ko muna yung ano yung rep kasi wala naman siyang laman na. Tapos yung panggamot ni Ami na ano, yung kailangan laging malamig. Napagpasya namin dalawa yan. Ilalagay na lang namin sa kulman tapos maglalagay ng yelo para makabawas-bawas ng ano, ng bayaran ng kuryente. Kasi wala namang laman yung tindahan, wala namang ng galong soft drinks na nakalagay. Wala ring yelo at laging sarado yung tindahan kasi wala nang laman. Kaya yun. Pero may laman pa dun na karne, yung kalabaw. Baka bago kami umalis ay lulutuin ko na rin yun. Ayan po, hanggang dito na lang yung vlog na to. At siyempre maraming salamat sa lahat na sumusuporta, nanonood sa aking mga vlog tungkol sa Pabaya Project. Thank you po, lalong-lalo na po sa mga butihin natin, mga sponsors, at sa mga anonymous sponsors po, at sa mga nagbibigay ng pagkain namin. Thank you. At sa pagluluto doon ng pamilya nila Tricia. At laging nakaalalay sa amin doon ng pagluto, almusal, merienda. Yan, salamat sa inyo. At shoutout po sa sa anonymous na sponsor namin ni Ami. At pasensya na po kayo kung bihira akong mag-chat sa inyo. At kasi baga mahiya ako na yung lagi kong mag-message sa inyo. Pero alam nyo naman na sinabi ko naman dati na basta ayaw ko yung lagi nag-chat ako. Kung alam ba may chat sila, kung may tanong, yun nagre-reply ako. Pero sa ako mag-una na basta shoutout sa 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 sponsor namin ni Ami. Sa inyong dalawa, shoutout po sa inyong dalawa. At ingat po kayo palagi dyan sa work niyo. At alam niyo na po yun kung sino kayo. At ingat kayo sa work. Yan. Pasensya na kung minsan lang tayong magkaka-chat. Yan. Yung cellphone mo din kasi. At yun, sa kailan ba tayo mamimili ng mga damit ni baby? Try natin bukas. Pupunta muna kami sa school kasi mag-brigada. Kailangan. Kasi 9 sakay na naman kami papunta ng Maynila. Bago kami pumunta ng Maynila, mamimili muna kami ng mga gamit nila baby. Kaya baka maka-absent na naman ako. Kasi sasama namin yung mga bata. Siyempre, igala din namin sa sentro bago namin iwanan doon kila Papa. Ayan po, ang ganda ng vlog na to. Bye-bye. Love you all.